Nakita ko si bilog na bilog. Litit. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At siyempre magandang umaga sa inyo lahat mga katupay. At siyempre nandito na naman tayo sa ating paula. At nandito ako ngayon mga katupay sa pilahan. At para magpasaya at siyempre ang papaula sa ating Mahiwaga Batch mga katupay. At siyempre maraming salamat sa mga subscriber ko at sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. At shout out sa lahat ng mga viewers natin, sa mga kababayan natin. Shout out sa lahat. At siyempre kung sino bang hindi nakapag-subscribe dyan, baka pwede pa-subscribe naman dyan at click na button bell at click all para maging update ka sa i-upload ko video. At siyempre, Bugoy na koy oh. dito na mga tupay, may bago tayong pakulo mga tupay. Pagkatapos ng ulo nito mga tupay, may makahol man o wala, mayroon tayong jackpot prize mga tupay. Ito, may mga papel sa loob. Yay! Yan, ito yung jackpot prize mga tupay kasi nahirapan sila dito makahol mga tupay. Dito, 99.9% mga tupay may makakakuha dito. Dahil 6 na piraso lang to, tapos 5 yung bubunot mga tupay. At siyempre, sa isang papel ito mga tupay, mayroong jackpot prize na halagang 200 pesos. Kaya walang patatalo dito. Mayroon talagang isang makalasot kung hindi makakahula dito mga tupay. Okay? Alright, hello! At siyempre, ang una natin kalahok. Sino ang una natin kalahok? Galing ng Bangkusay. Okay. Pero tensikan sa. Galing ng basura. Basura. Pangalan ng chichirya ha. Kailangan mabanggit mo yung pangalan ng chichirya bago mo ngayon ilalaban sa chichirya. Alright, 5 piraso na chichirya lang ito mga try. Lahat yan ulan. Ano nga pala ang ulit pangalan mo? Galing ng Bangkusay. Okay, galing. Galing. Already na. Okay, tensikan sa. Okay. Okay, 10. 9, 5 piraso yan ha, nahanap ka dyan kung ano. 8, 7, Ito ba, may bugoy na koy oh. 8, Pakita mo yung 4, 3, wala na. 2, 1. Okay, 5 seconds naman, 5 seconds, 5, 4, 3, 2. Harap sa Anong pangalan? Anong wala? Tagal oh. Anong wala ito? Alam mo na yan, anong wala? Mangwan! Uy, bango. Okay, manguwan daw ako tayo. Mamang Jose yan ha. Ito. Naman po. Wala ka mo tayo naman. Bale mga tupay. Mga tupay. Okay, bale. Ang hula niya. Oh, bunot galing. May 7 seconds pa naman eh. Di mamaya na. Pangulit to. Okay. Next, sunod. Sino? Alam ko, hulaan yung okay. Wala na kakahula. Kaunang round mga tupay. At siyempre, huwag ka na makalala mga katupay dahil mayroon pa tayong jackpot prize mga katupay. Okay, pagkalaw natin kalawang. Tekalaan. Dito, from Central. Duda mga katupay. Okay, rin na natin. Bigan. Hamak na matulong. Okay, ito. Okay, 10, 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Right. 5 seconds naman yung kasagutan. 5, 4, Hindi kumain sa interior. 3, 2. Ano una? Pewe yata to. Pewe. O, Pewe. Laman mo. Pewe daw. Pewe. Sisi. Sisi mga tuway. Pare. Huwag magalala. Dahil mayroon pa tayong jackpot prize mga katupay. Okay na. Arnold po. Rizon. Okay. Ito ang pangatlo natin kalaho mga tupay. Okay, nagdalo pa na ano. Pangalan. Jun. Okay, John, ready na, tinsi ka sa. Ready. Sabitan mo yung pangalan ng teacher niya, okay. Okay, 10. Kapili ka. 9. 8. Wala mo yung 7. 8. Okay, naman mo, nag-sip pa. Nova. Nova mga kapatid. Mali.
muna kay papaula pa natin ulit yan. Ipapaula natin ulit. Yan, mali mga kapay. Tatlo na mga kapay, okay? Okay mga kapay, sa tatlong mumula mga kapay, wala na kahula. Ito na yung pang-apat natin kalahok. Pangalan ko lang. Ringo mga kapay, kasama namin tricycle sa Ringo Saludo. Okay, oh, ready na, tingnan na. Huwag maglala dahil mayroon pa tayong jackpot prize. Okay, inokot. Talogan, 10 seconds. Okay, 10. Ano yung pangapat ha? 9. Panglima ka na. Pangapat. 8. Jackpot na yan, Mark. 7. 8. Wala na, wala. Very not. Wala ka. Okay, manutin mo na. Loading. Mali pa rin mga tugpay. Last na lang. Yan. Oh, pangalan. Pangalan. Bukal. Pangalan. Pangalan. Ako pala si Arnelio Pinasmo. Pinasmo. Wala sa Pinatubo. Okay, Rene. Wala sa Arnel na. Wala sa... Hindi na. Sige, meron pa tayo jackpot prize. Sige na. Saan galing? Isa na lang yan. Mulan. Saan galing? Geten. Oh, yun. Guys. Hey. Ha? Pewe. Oo. Pewe. Ang ilaban mo, pewe na. Harap na. Pewe yan. Sigurado. Sige na. Oh, pewe na. Sige na mo. Hugot. Ilaban mo. Sabi ko na nga eh, Pewe. Wala pa rin. Wala pa rin nagkawala mga kapay. At siyempre, yung lima na mula ngayon, siya yung bubunod ngayon sa ating jackpot prize. Ayun lima dyan. Ayun lima. Ayan mga kapay, yung mga umula mga kapay, sila yung bubunod ng ating jackpot prize mga kapay. Okay, sino yung una umula? Ito, Galion. Ito yung mula. Ano pa yung lumay? Ayan. Kore mo lahat ha. Ayan. Woo! Pangalawa. Ito. Pagpula ka na dyan. Okay, yan. Okay. Ngayon, magpili kayo dyan. Kung ano kukunin yung isa nito may jackpot. Ano ito eh? Isa yung maliwan. Okay. Magpili ka na isa. Ayun, ito na tayo. Sige, isa lang kunin mo. Mamaya mo nabuksan na. Jackpot nalagay? O, jackpot nakalagay. Okay. Huwag mo muna buksan. Salutin nyo. Magpili na. Yan. O, kung muna buksan. Okay. Jackpot nakalagay. O, wag mo. Balita ka na ako. Pukihan yan. Ano daw, lapit. Ipakita ang ating jackpot. Yan, ipakita. Huwag mo na. Basahin. Huwag mo na ba? Sino yan? Jackpot yan. Parang... Jackpot yan! Jackpot! Nakita ko si bilog ang lintik. Jackpot! Jackpot! Ada naka-jackpot mga kapay. Ano na nakalagay dyan? Bungal ka! It's like 200! Balik! Natin gamitin pa natin yan. Balik! Ito yung naka-jackpot. Kasi yung maliit, Meron kang... ganun po yung paghula. Tupo. Maliit ang tupi niya, nandyan ang jackpot. Kaya nga sa akin, dapat lang! Tuloy mo na! Kombina! Lagay mo na! Yan! Nakita ko na ang jackpot. Okay, ikaw na nakakakuha ng jackpot ha, swerte mo, may boundary ka na yun. Ayan! Jackpot mga kapatid! Anong sabihin mo? Maraming salamat kay Katuba. Katuba, ito sa best. Galing ng Bangkusay. Huwag niyo kalimutan mag-like sa page ni Katubay. Ito mga kapatid, yung ating Jackpot? ating jackpot prize mga kapatid. Siyempre, ibibigay ko na yung Ibigay ito. kasi wala na nakukuha dito mga tumasang bayawa. Bayawa na para sa atin.
siyempre, sigurado 99. Baka katupay, baka 9% naman. kuha dito mga katupay. Siyempre, tanggapin mo na yung... Ano masabi mo? Maraming salamat kay Katubay. Ano masabi mo, Dap? Maraming salamat kay Katubay. Okay, don't forget to like and subscribe. Alright, mga katupay. Ano rin, nagsuki mo ng malaki. Para dyan. Alright mga kapay, dito na lang magtapos yung video natin mga kapay. At siyempre, sana masaya kayo, lalo na sa ating mga kapay. OFW, siyempre bago tayo magtapos mga kapay, sino pa hindi pa nakapag-subscribe, click subscribe, click na button din at click all para maging updated ka sa i-upload kong mga video mga kapay. Please subscribe para mapalagaman natin ang YouTube channel. Alright, bye-bye sa inyo, bye-bye! Wala, food trip na. Bye-bye!